Wow. Yan, di ba? Perfect. Yan. Nakakagutom. Nakakagutom guys, di ba? Grabe. Nakakagutom. So ayan. Muna siya na eh. Ang dako. Hi guys! Ayan, welcome back again sa aking channel. So, kasama ko po si Nanay Gloria. Magluto po kami sa aming pananghalian. So, kung ano yung pala yung aming pananghalian guys, ito po yun, no? Inihaw na eggplant. At saka, nagluto kami dito ng sinabawang gulay or lauoy, tawagin sa Tagalog, no? Or sa Bisaya is utan Bisaya. With Nanay Gloria yan. Luto kami. Tapos na ni Nanay na hagpat po yung mga malunggay. Yan, no? Fresh from the farm po talaga yan. So, yung unahin natin is, ayan o, nagsaing na si Nanay ng initubig. Pakuluan pa kasi yun kasi ilagay na yung mga gulay. So, ngayon, linisan muna natin, hugasan muna natin yung talong. Itong talong na to, hugasan natin. Tapos, mag-prepare tayo ng mga ingredients natin para sa sausawan ng ating talong. So, bago tayo linisan yan or hugasan, maggawa muna tayo ng uling. Meron kasi akong uling kasi yung ating ihawan. Yan. So, dito tayo mag-ihaw. So, ayan guys, oh. Linisan na ni Nanay yung aming gulay. Ayan. Ito yung talong na gawin naming inihaw. Yan. So, hugasan muna natin. Tapos, yan guys, dito tayo. Kasi may dala akong uling. Dito tayo magsugba. Yan. Ano nangyari nito? Ano nangyari? Ayan. Yan. So, itong mga uling na to, ito po yung ginagamit na namin. So, dito tayo magsaing. Yan. Magic. Gawin ko itong kayo. Magic muna. Hindi pala. Ayan. So, ayan guys, magic. Nakagawa na tayo ng ating ihawan. No? So, yung gamit natin is use na uling. Yan. So, ngayon, yan, nilagay na ni Nanay yung mga gulay sa kanyang sinabawang gulay. Takpan natin. So, yan guys, wait na lang natin na magbabaga yan. So, ngayon, linisan muna natin yung ating talong. So, ayan. Mayroon pa akong saging dito. Binigay ni Nanay sa akin. Wow! Sarap nitong saging na to. So, ngayon, linisan muna natin yung ating talong. Yung talong natin kasi nga, kailangan is linisan natin. Fresh talong. Hugasan lang natin guys. Huwag na lang natin tuwain. Kasi nga, ito ay sinugba o inihaw. Yan. Okay na yan. So, ilagay natin sa plato. Ay, yan. Yan o. Ang laki ng talong. So, next natin is yung mga lamas. Hugasin natin. So, ito yung sili na na-harvest ko, no? Yan o, yung sili. Yan. Kailangan talaga hugasan natin ang ating mga ingredients, di ba? Kasi we need to wash talaga para mas malinis. Ayan. So, ilagay na natin. Okay. Yan o. Mga bagong na-harvest kong sili. Kahit anong ulam, mag-partner po talaga yung dalawang yan. Tsaka yung ahos. Yan. Slice lang natin into half lang. Kasi nga, yan. Okay.
Yan o, umapoy na po yung ating saingan. Shhh. Ayaw dia ha. So, syempre, merong kamatis. So, pag kinilaw guys, kunin talaga ko po talaga yung buto. Huwag kong isama. Pero pag tinula, isama ko po yan. Ayan. Ating inihaw na talong. Talong ni Carla. Pagaro-garo. Joke. Yan. So, malapit na tayo. Yan. Ganyan lang guys. Napakasimple lang. Diba? Hindi na ako gumagamit ng tadtaran. Kasi sanay na sanay talaga ako. Yan. So, slice natin yung limonsito, no? Ayan. Mamaya na natin yan pigain. So, ito na yung sili natin. Ayan, no? Yung sili. Sili, sili, sili. Sili. Ang batang sili. So, ngayon, tapos na tayo dyan. So, nalagyan na natin ng sili. So, next is yung suka. Ito yung suka na gamitin natin. Ang sukang tuba. Ayan. So, parang nagbabaga na guys. Ready to sugba na. Ready to sugba na po. So, ayan guys. Let's go na. Kasi nga, ready na po yung ating kayo or yung ating apoy. Ano. So, first, yan. Ilagay natin yung ating mga talong. Ang talong ni Kuan. Ayan. Tapos na po yan nahugasan. No? Yan. Yes. So, 4 lang po kasi nga kami lang kakain. Ni nanay at saka ni tatay. So, wala tayong pamaypay. Ginagamitin ko lang tong sombrero ko. Ganyan po kami dito sa bukid, guys. Diba? We find ways. Paypayan talaga natin para madali maluto, diba, guys? No? Lang, ha? Lata na? So yan o, okay na po yung gulay ni nanay. Lagyan na ng panay, kanang kamunggay. Lagay na po yung kamunggay ni nanay Gloria. So si nanay po yung naka-assign sa gulay. Ako naman po yung nasa talong. Yan o yung talong natin. Paborito din to ni nanay Gloria, guys. Ang talong. Yan, ilagay na nanay. See? Gamay lang. Yan. So, mayroon kami partner sa aming talong na inihaw is itong gulay. Fresh malunggay. Gulay. So, takpan na. Yan. So, dito tayo. Let's continue. Kumaypay natin yung sombrero ko. Okay lang yan kasi nga ito ay recyclable. Recyclable. Kahit ano pwede ito magamit. Yan. Matagal na ako hindi kakain ng gulay, no? Itong talong. Yan, so balihon na nato. Yan o. Wow, saktong luto.
Saktong luto talaga guys. See? Yan. Saktong-saktong yung luto niya. Paigon man igayon ay dili no. Wow, sarap nito guys. Yan o. Ang bango niya. Mabango po. So ayan guys, luto na po. So ilagay na po natin sa tubig. Yan. Kasi kunin po yung balat. Sabi ni Nanay Gloria. Yan. Yan. So next is yan ay. Ayan, so balatan na po natin. Ganito lang yung pagbalat ha. So, kailangan mayroong tubig kasi nga mainit pa. Easy lang pala mapanitan eh. Humukra. Init lang. Kainit. Mainit po. So, kumain na lata-latao ni siya na eh. Mau ba na eh? Sakto? Kutsara. Kutos kutsara po pinahon. Ikaw ani na. Ikaw ani. Yan. So, okay na po. Yan eh. Ikaw na yun. Yun. Okay na yung isa. So, ito na naman pangalawa natin. Yan. Kinilaw namin ni Nanay Gloria ang talong. Kinilaw na luto. Sabi ni Nanay, no? Paborito din to ni Nanay Gloria daw. Sabi niya. Tagal na siya hindi nakakain ito. Yan. Yan. Meron na ha. Juhan ta na. Yan na. Kumana ni na. Yan na na. Huwag mo na na. Panguhan na to. Oo. Sige na. Sige na. Hindi na ka ng kan. Katong lawom-lawom ka siguro na eh. Nga kuhan ba? Yan guys. Parang spirito na ako. Tingnan nyo. Perfect. Perfect. Kinay. Ang tataglayin niya lawom-lawom na eh. Saman. Ha? Okay na na. Okay na lang. Kara na lang. Sabi ni Nanay Gloria guys, okay na yan. Paborito namin to. At saka yung tortang talong. Yung napaitlog. Yung itlog na iba no? Ayan guys, so tapos na. Sana ya, sige. Yan, sige na. Let's do it. Yan na po yung aming. Sige na yan. Sige. Wow, ganyan daw sabi ni Nanay. Tapos lagyan namin ng mga ingredients namin. Tapos syempre yung ating suka. Yung suka natin, di ba? Yun.
Wow. Bilang siguro dihala na. Kana. Okay. Para na si design. Lu, pero mas dirang na no. Pirmi ka magsud anay sa unay. Until now. Wow. Buang man. Buang-buang. Kira na. Kara na. Turok ko. Guwang daw yung seeds niya. Pero okay na. Makaon magkapon na. Turok tiyan. Turok tiyan. Okay na. See? Ayan. Ayan guys. So, lagyan na natin ng mga lamas na no. Ayan. Ikaw na na. Sige na. Ihalo mo na na. Ihalo mo siya na na. Wow. Tapos yung suka namin. No? Suka. Okay, suka na. Tangan pa nag-asin na no. Timplahan. Asin lang sana. Okay. Yan. Tek, ito kasi na. Suka dahil asin. Yan. Asin lang po yung panimpla namin. So, tapos suka. Okay. Suka. Wow. Yan. Di ba? Perfect. Yan. No? Nakakagutom. Nakakagutom guys. Di ba? Grabe. Nakakagutom. So ayan. Mamaya ko na lang ito ilagay yung ating limonsito. Diyan lang yung limonsito natin. Siyempre meron tayo ditong kapayas, saging, at saka yung ating lauoy. Yan, so maraming salamat po sa panood. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat po, luto na po yung ating kinilaw na talong. Bye-bye, ingat po.